What's up mga kapadyak? Kamusta na kayo? Pasensya na medyo late ang ating upload sapagkat naglilinis tayo ng bahay. Kami ay binaha hanggang bewang share ko lang. At ito po, syempre, i-flex natin ang ating kaibigan. Siya po ay dating pixie rider, ngayon po ay road bike na, si Tantoy ng Manila. Napakalakas na itong batang to. Ito ang 2 joints underground kings. Kung may mangyari sex lang, walang strings. At ayun guys, tapos na po ang ating intro. Nag-enjoy ba kayo? Mas masaya itong kwentuhan natin. Kaya tara, timpla ng kape. Let's go! So ayun guys, so what's up? Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa BGC Turf. At ito po, babajik natin ang bike ng Kuya Tantoy, Mark Radovan Robles. We're shotty. Shoutout agad natin si Coach Lloyd Reynandes saka kay Vincent Lo ng Singapore Bike Extreme. Sa mga gusto mag-avail ng We're Shotty frame set or full bike, PM nyo lang po si Lloyd Reynandes sa Facebook page niya po. Alright, simulan na tayo. Ang gamit nga pala ni Kuya Tantoy natin na group fit, yung latest po na R8000, tama ba kapatid? Shimano Ultegra guys, ito po yung latest ngayon na nagkakahalaga na nasa 20 ba to? 30? So big time, ganun po ka-big time ng Kuya Tantoy natin. 30,000, brand new, nung isang araw lang po binili. Ang gamit niya pong chainring, 53-39. Tapos ang gamit niya pong cogs, 1128 guys. Pang criterium po ang setup niya. Na-testing na po yan nakaraan sa Golden, napakatulin po, kaso bumalibag lang. Kung napanood niyo po yung video ng Kuya Archie Cardania natin, siya po yung nasa harap, nakagano, no? Pasuper naman. Pero bumawi naman siya. Nung isang linggo, pumunta po ng MCC, nag-second place. Pinagbigyan niya yung nag-first. Sino nga yung nag-first? Sino yung nag-first? Wala tumawa. Bigyan mo ano? Yung nag-first. Ano pa yung nag-first? Raj. At ayun nga po, medyo mahihain ang Kuya Tantoy sa camera. Share ko lang tong laro nila sa MCC. Sa mga balak dumayo, punta lang po kayo. Tuwing Sabado po ang laro dito, road bike. Minsan merong MTB pag marami. At syempre may Pixie last game. At ayan po, shoutout natin ang onboard si Kurt Gerardo. At ayan ang Kuya Tantoy natin, napakagat sapagkat kumarga na. At ayan, siya po ang nag-second place. Breakaway si Rush Kamingaw, ang kapatid ni Ian Kahupom. Alright, salamat nga pala kay Kurt, ang onboard natin. Sa mga balak nga pala dumayo, kailangan ensayado kayo sapagkat ang haba ng laro na to, 25 laps po. Ang isang ikot ay 1.2 kilometers. Sa road bike po yan, 25 laps. Kaya kailangan ensayado kayo para masulit nyo ang 50 pesos na entry fee nyo. At ayan po ang mga nanalo. Wow! So ayun po, bumawi po siya ng MCC, pinagbigyan niya yung nag-first, si Rush Kamingaw. Anong laro ba yun? Magkasabay yung open sa amateur? Amateur lang yan. Akala ko pinagsabay kayo. Tapos guys, zoom in ka kapatid. Naka Physic Arion guys, oh. Titanium railings, napakalambot at ayan po, gamit na gamit, oh. Kita nyo naman, oh, medyo napupudpud na. Tapos ang gamit niya drop bar, Easton EA50 guys, sporty. Alright. Tapos standard guys, hindi siya mahilig sa mahaba. Pro XLT size 130mm, negative 10. Tapos ang gamit niyang pedal guys, RS500. Ang gamit niya pong Battle Cage Taxi X, katerno po na kanyang We're Shotty frame set. Orange din po. Magkano ba ang presyo ngayon ng ganito? Hindi ko alam eh. Wala ka idea? Nasa 30 o 40? Alam ni Jehan na. Hindi ka ba sumasabi sa meeting niyo? Speaking of Jehan, kamusta na po ikaw? Kapatid, ayan po siya. Binacheck natin sa Golden Heaven. At syempre, naka-We're Shotty frame. Alright? Cockpit niya, po siya, naka-pro din na PLT. LT lang. Zero setback. Zero. Tapos guys, bago po yung gamit ng gulong. Size, po to? Rear. Size, 700 by 26. Panel Racer, Sports? Ayan guys, rear po yan, 700 by 26C. Madalang lang po meron niya, si Tantoy lang. Saan mo na-scout to kapatid? Bigay lang. Yun. Tapos ang gamit niyang rings guys, mukhang carbon pero alo lang to, no? 48 o 40mm? 40mm guys, ayan, Giant po, ayan ang tatak, napakatuli. So ayun lang guys, mabilis ang budget lang, uuwi na kami bago umulan. Maraming salamat. At dyan po natatapos ang ating palabas. Nag-enjoy ba kayo? Ang bilis, no? Oo, huwag kalimutan mag-like, comment, share, syempre subscribe. Kita-kits muli tayo sa luto ko. Wow!
Dati mo kong iniirapan, ngayon makuha mo ako, ika'y nahihirapan. Kasama mo wala lang, di siya katulad namin. Tamang nagsisisi ka pero di mo maamin. Dumadaan ang kotse ko, nakaka-injured ng leeg. Dila nakagat kasi ako iyong bukang bibig. Madaling araw ang alis, walang traffic. Pupunta ng meeting at milyones lang ang topic. Dati libo-libo lang pero yan ay di sapat. May tsansa kang yumaman, bakit ba di ka naaatat? Ako'y nasasabik sa mga mangyayari pa. Dating nagre-renta tas ngayon mga may-ari na. Ako ay hari na, di na ako tauhan pare. Tawagin mo kung OG, di na ako baguhan pare. Magbubunga din itong aming pinagpawisan. Pangarap malaki, nakaka-paranoid na minsan. Minsan, pangarap malaki, nakaka-paranoid na minsan.